So, welcome back mga kauling. Na-miss nyo ako, no? So, ito na yung naluto ko. Ito na yung ulam nating probinsyano with Sprite, mga kauling. Lutong probinsya. Yan. Ito na siya, oh. Yan. So, let's eat mga kauling. Kain na tayo. Oh. Let's eat mga kauling. Nakakaubos to ng maraming kanin. So yan mga kauling, please subscribe my YouTube channel and click the notification bell, like and share na rin mga kauling. Bye bye. Sana nagustuhan nyo po yung bidyong to. No? Salamat. God bless you all.